Welcome back, mga kabangers! For today's video is we're going to have a mangga mukbang, kwentuhan na din. Kasi guys, this could be really fun content ever. Charot! So, we're going to have a mango mukbang guys. Kasi bumili ako ng mangga. Alright, wait. Hinahin ko muna yung TV kasi. Alright, yan. Mahina na yung TV natin, guys. So, we are going to have a mangga mukbang. So, ready na ba kayo, guys? But before that, guys, before tayo magpintuhan at magkainan ng mangga, kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa Inday Kurodang channel, please do subscribe. Hit the subscription button below. Like this video and share this video in your social media accounts. Let's go! Welcome back, mga kadangers! Boom! Para ni sa tanang mga dipulog nos. Yeah. Hope you like it. Yeah. Yeah. Woo! Rock music. Yeah. Tsunami from the barrio. Whoa. Come on. Let's go. Yo. It's a place where I came from. Nakadaghanan, beautiful ug handsome. Usan ako. Joke ra. Dala tinuod ayaw lang po katawa. Ako ni siyang i-share sa inyo. So, we are going to prepare our mangga, guys. Kasi, parang kutsilyo, kalalagyan ng mga balat ng inyong mangga dyan. And let's peel it. Let's peel it with this. Mangga. Ano ba yan, ah? Halong anak. And we're going to peel our mango so that makakain na po tayo ng ating manggang hilaw. So, yung variety ng mangga na to is Indian mango. Masarap to kasi kahit walay pan, anak. Wala to kapalit. Kasi kahit hilaw pa siya, hindi siya maasim. Ano siya, guys? Yung medyo may asim siyang konti pero hindi yung sobrang maasim. Nak, bawal ka anak kay diabetes ka na tamis kay na. Ay, lakaw na. Lakaw pag kung tubig kasan. Oh, lakaw na pag ko. Right. Here you go mga kabdangers. Excuse me, diha kayo nag-video si mami. You are so very talaga. Kung dili mo na magtubig ang bata, minukay, kay makajak. Right, mga kadangers, we're going to make our sawsawan from out of this. So, there's 1 plus sugar and this one, ginisang bagoong. Ayan, masarap to. And let's
put this in dayahong. May ayaw ko gani. Oo. Ayaw ko ni Mea. Ayaw ko ni. Mm, lagi, o lagi. Ayaw ko ni. Oh. Ayaw ko ni. Mm. Isa ni. Ayaw ko ni me. Ayaw ko ni. Huy. Ayaw ko ni. Oh. Kani ba? Oh. Mm. Umisa. adat. Siling, labuyo. Ay! Yan po.
Nahalang siya dad. Nahalang nila akong sawsawan. Siya si Tudong Kurado. Excuse lang ay. Kaya ginakaon man mo ng sili kasi hindi rin mo lang. Magnegosyo ka na ba? Na. Ano siya? No more. Lami. Panit pa dad. Na. Paning hapon na namo ni mangga. Amit kayo. Harot na guys, amo ang mangga. Thank you guys for watching. Don't forget to subscribe sa Inday Product channel. See you in the next video.